Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menanyakan ku Allah biar salam na mabagyan ko ng sumahan ini. Bila naman sa kami ang makasagari sa mga tananya ang nakalimutan. Nakasagari niya sa kasagari ito ito. Ang kaya sa sitwasyon ng namura sa kami. Kandung mafia at pagkasagari ko oriyan kami. Ibigay na nagtanong sa ilmo, alingan, haloto ka na kung di siya napupagultong o agama mo. Mga maamin, pero ano sa amin? Ayaw ko na balingin tanong na kumakaalang o kapaganodan ko ito. Kanigin siya ng mapya? Diyan kapaganad sa ilmo, kasusod sa ilmo na talo kaklase sa ilmo. Paganero na ilmo, paliugat kumani sa mamurit. Paliugat ka maganad ka sa ilmo, ay keso akan nagyang ay ilmo. Number one. Ikaduha, naknaba paliugat ko pisi katawan. Kasarad na makaswaon asa gurumpong kagagayran gulalan, na dad na dusaw daw paganad. Ay katalo na mabayabay ka o paganad din ka ang takadi. Naya ilmo apaliugad. Kupisa katawang ko mga Muslim. Akapaganad ay ranon. Kasadun sa tao at alikudan yan. Adi niyang paganad din. Mamiso Mariaon sa Yomul Qiyam. Agyanan so lima rukun Islam. Apaganero na sukip pentagan ka ko Allah. Shahadatu an la ilaha illallah. So kasimba ang kaon. Adinay panakoto. Samay tubo. Ako so kakakilala ang ka kung mga ngaran yan. Ako so mga sifat yan. Adi maribat. So panarima ka kung kipupantagan kaon. Na kailangan na mapaganad kanan. Kahit na kalilid, apakasulad si kunaraka, nasutaw, adaniyan, maswa, kadaniyan paganada, nadaniyan makilala ang taas wa Allah. Naraki siya nangat wa sahadatu, anna Muhammadan, Abdullahi wa Rasuluh, Sukman so kay pagpantagan ka kung nabingka. O kaya pa magusayaw na ang autoagurutan. Balasan ng Allah sa madaklamat ya. Nanto na mga kabnar ka. O Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat na masuwa ka kaan kami tunay. Na ikadua na so ilmo. Kung kipagkutan ka kung kasumbayang. Kung mga hukuman yan. Na ikatlo, sukabgay sa diakat. Na ikapat, sukapwesa sa Ramadan. Na ikalima, sukap na haji kung tawag to kagagaw. Nasadun sa tao, at alikudan yan, ang ananalima, adi niyan paganadan, adi niyan maswa, na maribat, so di niyan nung kinggulalanan, ang mala sumaria. Sa yawm al-qiyamah. Naumanan kaon sa namro ko na iman. Nagyanan ipaliugat tang manisar katano na ubamatag matay tamang sa diniyan mapaganad. Nasuhon ka ko ataka, nasuhon ka ko karumang ka, suhon ka ko malulot ka, kagyanan iptigudaya o kapagintaw. Di pa naman ito mga lamba, mga hukuman, o kita ka pa magutanga, o kita ka sasandai, o kita ka pumiyatay, nasara na mata urong mga ulama, nakanad na dusaw tao adong paganad. Di pa nang na mga ilmo kapamulong, ilmo pag-engineer, ilmo tutala,
Na umbusyo ba nga keswa? Ugaid na udi nga paganada na kanabar ka isumari o Allah. Imbal sa ilmo, anto na ayukit, amakala so ilmo tanong. Naguanto na amamoy pangasasabapan. Sa so ilmo manusia na diron kakang Grego na. So katuntutay ko ilmo o Allah. Napaliugan. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ini paliugat ko Allah kapag nada sa angon papaganaya paganatin. Apaliugat ko manisa. Naman mo pirmi ulang na di maganad. Malagi po si ipasung sa madrasa. Si ipasung sa university. Si ipasung mga seminar lagi daya. Anta kasi ipasumbag sa Facebook. Si sa social media. Nasaramakan niniat ka sa mafia. Nayami alo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam abalas na ipagilaha mo Allah. Ulango na papanok sa kawang. Agusulango nasda sa kaludan. Ay pumang may kairan sarila ang kau Allah. Nauman na kau sa mga malaikat. Amin isa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ikadaklo mga malaikat. Naipituro yan na walo kasaap. Namin isa umpman. Ikadakla malaikat ko may umanis isaw kasaap. Umani isaw kalinya. Napituro yan. Asa doon sa kadaklo petid. Kuliah ulo pa. Nakadakla malaikat ko isaw buka lain. Nalangon ito pamangni, sarila ang kawalla, agus yung mga papanok sa kawang, agus yung mga suda sa kaludan, daalam ba kaya dusang ka. Yan ang isabab, ay nupan malaapir niyo o kapaganad sa ilmo, kamalaat yung biyayan. Ini isa, ko Ibnul Qayyim. Ino ito, katamang ko mga papanok, agus yung mga suda, na piya kaugup, amang ni, sarilaan wallah, sa mga murid, Napituro Nabi, ayapituro Ibnul Qayyim, rahimahullah, nakagiya sukapaganada ko ilmu Allah, nadaden, arisultan yan, inong tabo, nakategudaya, akategumpia, o ingod, agyanan, ikabaya o Allah, na ando man ay kategumpia tano, nadalala nun, inong tabo na maswa, so agama o Allah. Oriyan yung na, alo yung tanungan to na yung mga sipat o pagpaganad sa ilmo, kaan mala ang masuayan na ilmo. Napaganaya, pagalo yung tanong na ikhlasun niya. Basta paganad ka sa ilmo, napag-ikhlas ka. Kapag-ikhlas na paniatan kaya sabab kapaganad ka sa ilmo. Sabab pakapsiminar ka. Sabab pakasung ka sa madrasa. Na ubaan na maswa ka ilmo, akang gunaan ka. Namipang daw nga ko muretaw ka. Namipang daw nga ko siringan ka. Kaamay ko gyanan niniat ka. Naipindur ka wallah sa ilmo. Kaamay ko makapag-ikhlas ka. Adad na sabab, akakuha nga ko ilmo. Inuntabo na para ko Allah. Nalakaan ka wallah so kapag ilmo. Dalawa di kablad kulangon at pagkalpakan kanin niya at nakaon na simba. Dalawa tima. Paganayron na babaya aka ko Allah. Aka pagkalpakan kaon. Kapusumbayang, kan jihad, kan diakat, kapag umrah, kapag haji, kasiminar, kapangandao, kakutubang, na paganay asabab, Amya kasugur ka, sa kiyanggal bukang kaon, nababaya ka ko Allah. Ikadua, naarap ka ko balas yan. Ikatlo, nakawan ka, kanak ka o baka makanaraka. Lagyan na ni dirong kablag. Malagid mo ka di ka seminar. Malagid mo ka paganad ka sa ilmo, napag-ikhlas ka. Ay ikadua na ulul himma. Mala pa kasusungan ka haginaw ka. Ad na pangarap ka. So al-Imam al-Bukhari rahimahullah.
Kenapa Arab? Wata ailo. Mea buta di pakailay. Nasabab siya nga ito katawan ni Uminian. Amala ipangarap. Naguraw kat na Uminian. Gagawin daw na punguraw. Napapalad niya na langit. Apatugan niya sa Allah. Ya Allah, napatuon na ka. Kuwatakan. So sindaw umatan yan. Akapya kapakailay niyan. Kaan mapya akapaganadan niyan ko kitab ka. Agus o hadis o siyugo ka. Pwede niya kapito gawin na tuturugin suina yan. Napititagin na piyan so Nabiullah Ibrahim alayhisalam. Apat tuwagan yan. Hey ba mana igagaw kuwatayan. Na pagnaw ka. Na ilayang kasiwata ka. Kaya ni putun wallah so sindo o kailay niya. Na may kasakasay suina yan. Na siyuldan yan suwata yan. Na maamiya kapiapi kailay. Kaya ni putun wallah o kailay niyan. Agyanan, imala, akarina, asa kaayna, na mala, asangan ka, kukambaloy, kumuryataw ka, aso future yan, na pagkapas sabab ko pangning kasi ko Allah. Sanganang kaso pangning ka, apang niyan ka ko Allah, sasadin sa katawan ka, ay petagumpi awata ka, nasana ka palada, alimang kasi ko Allah, naroon ka pang niya, kamakanaw ka, insyaAllah, niya ka pas sumuryataw. Namaya nga di so Bukhari. Ay ngaran niya na pure na sa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira al-Barduzbah al-Jufi al-Bukhari. Tahu sa Bukhara. Kenapa Arab? Na napangarap yan. Ay pangarap yan na anda manayay makasurat sa kitab. Ada dinaw na anya na mapya kitab inuntabo na sa Quran. Kami ganad sa ilmo. Nanimura siya sa hadith. Na sa mga la kitab, mingi-reset yan. Napituro no guru niyan. Nilero no guru niya nakasasarigan na gumala isabot ng bride. Mapasang. Nanti na surat kaman sa kitab ayaw po isurat kaun nalango na mabagra hadis na teplis na ka adingaw ni surat so lango na miniyang kob ko nabi sallallahu alaihi wasallam ini surat yan. Allahu Akbar. Naiman to napaka nagtano sa Sahihul Bukhari ayaw sumiyura to naknaba Arab na sabab ko kapakalayan ni pangarap amala pa kay ganyan sa ginawa niyan. Aayay mo kita niya nakapag-ikhlas. Ako kanduwa ka pang nisi ko Allah. Ako kandero mo sa kaprasarasay. Na miya saksi sa pangarap yan. Na inibugero no Allah. Na taman sa bangkit. Na sisan so kitab yan na sahih. Aayabuon na niya na sa Quran. Tapangin man. Tapangin ka. Pangarap ka. Libre so ka pangarap. Da bayad yan. Napangarap ka sa mapya. Wanda man na yan, mana niyan na mapya at pakaisgan ka haginaw ka kung kapagil mo. Kaya bugayr ka wallah. Arabul alamin. Nagyan na ni sa sipat na pagukitan. Ay kadua na tanzimul waqt. Lagid mo sa student, ako sa morit, ako sa seminaryan, na kailangan kaya. Aring sa nga pipiya sa oras ka. Para sa mga pipiya ka oras ka, na may pantag kaon si importante at tumalbakan. Nauna si bayan ka din sa oras sa ipinduan ka, ipilning ka, ipsimbayan ka. Nagyan na 5 wakto na susuratan ng kadnanan. Na dapat na anauras ka ipag-study ka. Anauras ka i-precious ka. Anauras ka ipinasbih ka ipag-istighfar ka. Nasara maaris ka sa oras ka. Na misurat pa sa mga importante at pingalbakan ka. Ako sa mga tutundugon sa ka-importante. Ako sa mga tutundugon na kanabati ito importante. Na ipamantag ka oras ka, miya ka pa so kapagintaw ka o kapaganad ka sa ilmo.
Madagal mana ay kapagapagis na diyan na mapita na exam. Kaya di maaring sa oras yan. Naman mo kasi na mataan sarapan na pangalapasan. At isingin ka man nga nakapagintawang nga student ka, aring sa nga piya so oras ka, di makapumubuwa nga. Nagirada maaris na madakla kay pakibuwa nga importante. Ikapat, nakapangaling babaan. Miniisip ko Sheikh bin Baz rahimahullah. Ino madakla ulama, madakla malai ilmu. Ay siya ko muna ng sikat. Di isisiyagiran. Ay dulo mga tao. Nagu makilang na di kakagudan. Daw ba makababayan? Ito na isabab. Allahu Akbar. Noon nag-iipon ng ilan. Aya sifatu murid. Aya sifatu ulama. Na pangalimbubang ka. Pangalimbubang ako sa lakaw di sa lakaw. Nanis ba mo Sheikh bin Baz na dua at kasabapan sa kapkerusang upong sa puro napkerusang sa baba. Pag mayroon na al-ujub, gira bilib ka sa Ginoo ka. Asa kabu imapi ang mama. Nadad na pakanganganin na ka. Kasa kabu imala iparateya. Nasa kabu imala isimba. Nasa kabu imala ilmo. Na di nga ng pakarapang sa lakaw ka. Na tupo ang awala na prosyon kaniya. Katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingnan namang tawada'a lillah. Rafa'ahu Allah. Sa doon sa mga limbabaan. Asu-aswat yan ko Allah. Na ipuro Allah sa pangkatan yan. Nasukat ang aman ito. Man takabbara. Sa doon sa mga impuruan. Sa doon sa mamasla. Sa doon sa magambog. Wada'ahu Allah. Na rusyungan sa kanyan Allah. Na ikadua sabab at Sheikh bin Baz rahimahullah. Na irgila inibaga ko tao so kapa nalamat ko Allah. Ira na inibir ka wala ilmo na panalamat ka. Na kapanalamat na tulog pangkat. Ay sa pangkat na pikiran nga agito ilmo. Amiya suaka na po Allah. Na inibir ka Allah. Na ikadua pangkat na turuan ka. Na ikaturuan ka na alhamdulillah. Kaya nibgira ka ng Allah sa ilmo. Ikatulo pangkat, nanggal ba ka nga? Wala lang na nakaswa ilmo ay nipangdoor ka Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaduan yan, Allahumma zidni ilma. Allahumma zidni ilman nafi'a. Ya Allah na maninga sa ilmu ka na saramakang gibon. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah na malindunga ko ka. O baso ilmu ay nipangdaw ngarakan. Nadirakan makang gibon na. Agusot pagtawakan. Nagila iningulalan ka. Ang auto ilmu ay nipangdaw ka. Niya kaswa ka. Kaya siminaran ka so kita kasumbaya. O kita kapmiyatay, na ini pagagtual ka. Kaya to kawan ka marata so bida, kaya laguyan ka. Kaya to kawan ka ariba so business ka, ini taplok ka. Na iman to, ay ninggulalan ka so ilmo, amiya so aka, na anto na ay bayad yan, anto na ipermiyon yan, na palakaan ra ka kuno Allah, so pito polo, amasala, ilmo ay bagay ka Allah na apya. Kenapa ka mala ipiyangadian na isa ka din na kita yaw ay gira ini so masalah nakatawan niya ni sembagian ka ini bagay mo Allah sa ilmo. Allahu Akbar. Hirap man na pagkaunan so kapamawal kapitiro mga ulama haramanan bidaanan
na piyamawala ka, riyasunana ka, asaraga akal, naunay pakilusir ka wala. So mga pamintuan, mga lalan sa iku ilmo, na aya petempar na maratabat, na di ka doon ketarima sebenar, taman saya kapatanud ka, na amay kumawa ka malakal maut, anda kapanian suniwang ka. Telegro, so kapag tao-tao, diterima sa katero a ilmu. Ayay ka padumpen na al-bu'du anir riya. Nauna pakawatan ni nga so kapakilay-lay. So mga sahaba na iriya ay dirang kunti-kuntisan na anti-secret legal po. May isa ko na so Abu Bakar na anani kaya pakapasadiyan sumbayang askanya ni imam. Pagi sumiyang nga una na iya benara okit ko agama na masuda to na aya din imam sa masjid. Na iman to na miya kambida sa imam akong suda to. Kasuda to nada api ang adiyan yan. Na so imam nada apang kataniyan ko kapagingit. Na isa ko miya nga una na basta da to na aya imam. Na hindi kaya pakasulam yan. So Abu Bakar na miyada. Na di tutudo na Umar. Ano tumiyata ko? Nagunian tingin na. Nakagya ko na lumiyo. Na tiyundog yan. Kaya ko nakawata-wata ng siran. Na sumilod si Abu Bakar sa nga taruno tawalay. Kagbod. Na tetapok sa Umar. Na minipurod na alungan na din pa kanyo sa Abu Bakar. Nakagya makaliw. Na ating-atingan. Nasyulda na umarang at tawalay punan yan. Adi ka tao Abu Bakar o bamiyat tundugo Umar. Doon nakaya ko na mailayin yan na mga wata at talukata lumpiyo. Na Manila ka na Umar kukod na mapano apahanapan. Na mailayin niya ba iya paralay sa di pakailay. Na inisyo niya. Tunab si masusua iwa pamilya. Yan ano na miyatay so karumakan. Na resulta o rata ginawakan na miya paralay sa. Na di ako pakailay. Na sa mga watakan na di nga tani o kita kapaguyagang hirap. Na badin limo Allah. Adna pagaw masi. Ang manggawi. Ay pumipian yan sunditar nami. Paninindaan. Pumayguan yan sa mga watami. Mga watakan. Na may kumingi karangya, ada dun alam ba problema may kusuldo sa lungan, nag-YouTube nga mali. Na tigo umaraan taon nun, tiga na diyang gilala. Ay kiyatin niya, tiga na miya tidin, na ibu miya tiro. O Umar, na tiga na lakad, at abtal khalifata ba'da kaya Abu Bakar, may pakandukaw ka, so kada to ko oriyan ka, kadini ka style, ang isisikreto nakasugal baka mapiyang. Kaya manapatot, napititaro ka, kung mga pagaring ka mga Muslim, kaangkya sa tabangaan, akapagugupa, katubang isa nga na abalo, ada mo kaya. Yan na, hindi kunti-kunti isang kunti. Iman to, tiga nga to, Sheikh, na hindi kunti-kunti isa na antay maka-download sa Facebook. Tayo maka-selfie. Kaangka to kayo madakla to, sugal po. Kapag na-trail mo, nabaluyan ka, mawata mo ka pakiilay-ilay. Abay ni kagya brayta ka. Abay ni kagya mapasang ka. Abay ni kagya malaka ilmo. Napakisisinong ka dun. Akala ka ilmo. Na imang buo miya suha na miya kadaklaro ay bin. Agyanan sa Petero Nabi sallallahu alaihi wasallam amay ko akhirul zaman. Now napakadaklaro ay bin. Nakarimbutan sa mga tao. Nabarado sa suruay bin. Anto na irwaibid. Agi ang auto apia sudini ang katawan na masala na sasaraga akalimian. Nagil amitiro sa ulama amatauron na isang kuwabningan. Nagira asumas ala din ang katawan na mamampadasas kanya ni malaon ni sabu. Naminda klase sa ngayon masatano. Amia kadakla pagpagitawag ulama, akin na ba ulama? Nakiarimbutan sa pagkatao.
Nakagya padanan sa kalbihan o ilmo. Aapiaso kadapaganad sa ilmo na tawag mo kaon, kami api-api ginon niya. Ada na sa kata mama, man pumasa na di mapasangi kapang ako. Kaswarga 200 na kikuha niya na 50. Na inisyo na ito na riyo kitya. Kaswarga 200 na kikuha nga 50 na matano ba mi kikuha 50 nga na kikuha nga 50. Natigyan na ikila miya ka umako sa nga tapadagang na iputok no na si Ustad. Ustad piraya. Napkapya-pya mamugi doon yan. Nagira 200 yan na bari Ustad di kiuga 50. Nagira babay Ustada. Piraw na yan. Natigyan na 200. Tigyan na Ustada. Bukan karang na 50. Napakidawag yan. Kababaya yan. Sa kinipiturong Ustada. Asa kanya naknama Ustad. Allahu Akbar. Naisa na nakalbihan o ilmo, apiaso daw paganad, na ibutugaon, na ipagapyaginon niya. Adem manalinang iparatiya. Akan na ba Ustad? Na ba nga betul sa Ustad ka, siya lubakan niya. Patigin na ko, no, nga kiaradawan. Na ba ko Ustad, naptug na Ustad? Napadap na mga sifat o pagana sa ilmo na mujala sa tul ulama. Kilala nga sa pura mga ulama na pagulot-unot kakiran. Napkasima ka sa parangay, napkasima ka sa ilmo. Na malakay sabot. So, kasi kung nga una, na ada na ketoon kakiran, amya ka 20 ragon na pagulot. Si ko Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, na iniso, na ikadakla masalam niya sa agaw na ilmo. Natigyan na din. Natigyan na yan ito na busi inikidya ka. Kung 20 rago na tugulot na kaon. Natigyan na ibo dia kan siman na suparangay niya. Na imiyaso akan na suparangay niya na mapya. Na imanto, na itunura ka nun sa ilmo yan, ay akong paganag. Nagira di ka tundugan, di ka makipaguluta, siya kong mga ulama, na asara sa ulam alinang iparatiya. Makauntong sa ilmo yan na kongrat. Proud ka sa ginawang ka. Kami aso ka sa parangay, nami aso ka sa ilmo. O ano to na sa doon sa karirespetuin ka ko mga ulama, nakaraning ka ko Allah. Nasa deman sa kapambastusan ka ko mga ulama, nakarangit rakaw Allah. Kaya pituro Allah sa hadith Qudsi, natiga naman adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Sadel sa tao aridu niyan garubat niyan sa kababayanakan na ipitiro ini Ibnu Taymiyah. Now kenapa mga ulama mga awliya Allah na antasiran na sadel nating wallah sa garubat niyan ridu niyan sa mga kababayanakan na pagkito kawang koron ay garubat aknon sa murhakat. Allahu Akbar. Uriyan ito na so Imam Shafi'i, tangon-tanong na siya mataw. Natigyan na lang tanalal ilma illa bisit. Ay kung nakapagala ka ilmo na namaokitan ka. Pag mayroon na rubay nga sa kita, kabrait ka, kapasang ka. Ino nga kabrait, kapasang. Rasi o manusia o di mambago ko manusia. Antay magansaron. Yung nga nakabrait, kapasang. Rasi o manusia o di mambago ko manusia. Antay magansaron. Dahil pag-araw, hanta ka ba tanong ng gano'n? Rasi o manusia? Saya ka. Saya ka. Sagutin mo. Ustad, RK kan Ustad na kuan, di mambagusi ko manusia. Kasi na, ano to, ini buat abas kan yan matao. Aku dah matawa di pegangan gitar kan Ustad.
Masya Allah, Firmin. Mewang ka po. Yang na nakapasang na adno to kage bright siya maka na bright ka mo. Na normal na naka-bright. Adun man na kinaba bright si ama ka nas ka na bright ka. Miyang bagur ka. Kage miya naguntaman ka. So kaya pa naguntaman ka na miyang bagur ka bright ka. Nagyan na ni pura ka bright. Yan na ni pura ka pasang. Na kinaba mapasang sa maka, nasaka na mapasang ka ayasabab Mamiya naguntamang ka. Allahu Akbar. Nauriyan yan na ikadua at tingo Imam Shafi'i na kapa naguntaman kapa ka-sacrifice. O ba nga pipikira sumaklasmate ka na ulan-ulan na sumambi sa cellphone, sumambi sa talong pa, nasa ka na ikasigin ka. Di, ay kasigin ka na anta ay mape-score o man exam. Anta ay mala-score. Nagyuti ikasigin. O ba nga kasigin na nga antay mape-laptop, antay mape-talong pa, antay mape-relo. Kinaba ng pakasigi-sigi, ay apiya kasigi-sigi, nasadya pagkatap o man exam. Allahu Akbar. Ikadua na, gitu ba ka-sacrifice, yung nga tuwa kisampay nga si ko hadap ka, gusto ka pa kimbulay ka ko estado ka, ago di ka ko isa kauras, di ka ko asaulan, kamate ago kabu pagkala ilmo, kapagrod, tiyanda nga kasungusil mo na sungin kaon. Kinabarwar mo sabu sa ipundor ka sa madrasa, kapag precious ka. So agawa, so ana sa binumalik, nasiyungan niya ko isa init. Amya kasaula na inisungyan. Namya kasaula na inibalingan yan. Nasasatima na hadith. Naado mo na mga murit. Amya numpang ko isa init. Apaganad sa ilmo, na amya rasa-rasa isiran. Miya lang ang sunutuiran. Da kinumiran. Da kakaniran. Taman sa idnap kinumiran na sutitiran. Allahu Akbar. Yan na ni tama na kapanaguntaman, umanisar ka tanong sa ito ilmo. Iyap man nga ito ang mga muawitatu talabil ilm, na miyaloy tanod na nga ito paganero na gira bilib ka sa sariling ka, makasarili ka, yung ito malakay kaya, ikaya ka waya ustad ka na oriyan ka sa pangkatan, di ka pagkaswa sa ilmo. Ikadua, nagyang ito kabaloy nga dakapan na makalay ilmo, naliawanan ka sumaulam. Yang ito tira na tasadur. Di kada sa tutulta na sa Abdullah bin Umar. As kanya mo imataw ko answer. O pa kay si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay ni si Nabi. Anto na ipamumulan. Ay po sa bukaw na taman sa raon na di kanguna. Nadad na baon kula ikapalain na punaan. Nadad na matauron ang mga Allah ko mga sahaba. Nagito po apruda-muday matauron. Nadad niya ng sri. Agito gusto kayo akurma. Na inisa uno-ino niyan daan sri. Natigyan na kawanakan. Uban niyo maantap. Aplawan na nakan sa kano. Pag-uberpawir na nakan sa kano. Pag-uberhida na nakan sa kano. Apawinganan o kangudaan. Uba makadadar pa. Sumalaaw lama. Ayaw maanan yan. Na pumakaisian sa ilmo nasa kadni pagkaunaon. Madakla ng mga murid akya sabapan. Amiya kaalang kudan yang kabaliyaw lama nakagya pelawan sa tipon at yung kibasaw. Nayalas sa pagawinda no na suos sasba. Yang atua pamili ka sa layok ka. Diyan na naiplayok ka kudi nga ka paganad sa ilmo na kesabapan sa kapakala ka ilmo na kesabapan man sa di ka makapas. Niya kayo sa nagyang ito hafid. Adi sisigyan na mapika pag-imam. Ang nadapamili sa layok yan. Na inaw ito mga barkada niya. Nidala ka utanam yun. Namiya gagawin na sirang baling. Kaya ang baling sirat, yan na di tanong malakay. Namiga tanong sa lajing. Miniga sira halajing. Sumini ba yan ito hafay. Dakiran laot. Nagya
lo kagawin na minisuldo na baboy. Napiagayo kanira na makainom sa pakabrog. Kadiniyan turima na ako to baboy. Nagumabrog. Nanisuldong paruman sa babay. Na miya sumuk yan. Allahu Akbar. Miya kainom sa pakabrog. Na miya sumuk yan sa babay. Nakagya ko na mapita. Napapukaon. Nadikil ka sa paitaw niyan. Nasiyulda niran na takin ba kami apay. Miya puso umuri ang upambaradusa. Aya sabab yan na da pamili sa layok yan. Na saka amorit saka estudent na ayadun akaparulian ka o pangkasan apangarap ka kabaya ka ambeluyan ka nasadin sa kapamili ka sa layok ka. Igila da kapamili sa layok kaya miyaton ka layok nagyan ka ketumdakan yang ukarata na mataan atomo agenep ka dun. Di ka dun pekelas na di ka dun pengadi. Kadabu aantap wa keentapan umapiak amapiaw ka pengadi ka. Ayah kakek tenduang aku tawa marata layok. Nagira di kanian kaugupan. Di kanian kiisig sa puro o pangarap kakam. Baka niyan pagkatungga sa baba. Na inopan na di kanian kemusawirang o kapag istadi. Kapan naguntaman. Kaya mo sa wirian na ka, nakapanganak ka. Ay mo sa wirian na ka, kapag life. Awain ka di. Kadi di pinugibo ka kailangan niya nakakapangarap pa. Naamay ko ayat niya po siyang kaumur ka nakambaradusa. Ada kalakay subat talagi da nga to amiya suwa apian utultan. Kuriyan yan na pamatian tanong ng mga katuro, mga ulama. Si Iko kapaganad sa ilmo. Kaantano kapunanggila yang to penanggila antano kung di tanong ka pa ni Minar, di tanong ka paganad sa ilmo. Iman to naayap kesuan sa ilmo, aron ka kesua, napaganero na madrasa. Yan sa mga jami at mga mahal. Ikadwa na masjid. Gilad na mga durusi ko masjid, mga halaka, pagup ka. Naiman to asika, tapaganad ng mga masjid na kamuray sa Quran. Nakanabayabo at muray sa Quran na kangudan. Nakanabayabo muray sa Quran na murid. Adna student, adna tutorial nagiginaw niya. Napumuray sa Quran na iptes niya. Nakagya ko memory siya sa Quran, amirecite yan sa ginaw niyan, na sumiyong ko puray siya sa Quran, na piyang ninyan ay recite ka na ngay sa Quran, kauba ko niyo kabgi sa diploma. Na ini-recite yan, na dead na maribat sa mahitubo. Kamas mapasang po na di sumiyagistiin si sama tutoril. Katbelan ka man na ginawang ka amapya mama. Asala mag-iakhlas ka sa iko Allah. Napakamurais ka sa Quran na kanabuar-war ko turil ka. Baloy ka ginawang ka mala apakantapan nga ginawang ka kapuloy ka ulama. Naiman to na di doktor sa Saudi. Di doktor iman to. Na may kapasad pa sa idok. Na di doktor si Kwarabikon. May double blade. Duway garangan ang sabab ko pa nagundaman yan. Adin mamualok sa 72 idol. Aming karitel din sa maestra. Nami pun muray sa Quran. O kaya to kawin niya no na mala ibali so ka muray sa Quran. Kada din ano to ka mala ay pagkapunod timbang ano amal kasamapya. Aba niyang kilawani. So kapag nadang ako Quran. Nagumuray sa Quran. Nabalin niya kadua rago na may muray siya. Natiyawag yan yung mga pwede na mga retired na teacher. Na may kenduri. Nakiyato ka niya na adna mo sa baka. Akong testan. Wanta imape ka muray. Na miya tinon. Na miya kasikan. Allahu Akbar. Ngayon na malay kapag ikhlas. Sisang at kaya pag nadalit yan sa ilmo. Nakagya mag-ikhlas. Nataman sa miya lokos. Nakagya sunabi. Ninisuhuyan at tuntutan nga sa ilmo, ipungo kay toka, taman si ko kapatay ka, nauna dad matagmat yung ganyan memory sa Quran. Mag-ikhlas tanong. Sa Imam Shafi'i, naipiteriya natin na aksya,
anna talabal ilmi bighairi niyatin alla yantafi'a bihi. Ikaw anak na tigyan, wigira ami aganad ka sa ilmo, sa madrasa, sa social media, sa seminar, na di ka makaniniat, na ubar ka ba dun, di makanggay mo na makakukubur ka, na mala sumaryang ka na ilmo. Kaya di dun na malakat, so palong ka. O kapungo mo Allah, o di kami isesuil mo pa. Ini pandungan tak ada. Ini ngulalan ka anta kada. Namay ko, baka makaniat ko, kaya pag nadang ako ilmo, nasigurado dun. Adi nga mi pulalan sa mapian, adi nga panipeng daw na mala sumarya. Naya pituro Nabi sallallahu alaihi wasallam, naya ko na ikasigi na dua. Anta mga di piya kasigi-sigi ba mga lay tamok, mga lay walay madaklitrak, mga kuwa po mga tatait. Pituro Nabi sallallahu alaihi wasallam, na dua-dua ikasigi. Paganayron na mama amia kala itamok na inisis sa depannya. Ikadua na mama abigan wala sa ilmo na ninggulalan niya na inipangdoon niya. Pangnintanong ko Allah, asil mo tano na minggulalan tano, kang guna no pagtaw tano, mi kasabapan sa kapasurga tano. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Untuk umat yang waktu penulisan tanah yang ketua doktor tanah balasan Allah kita main apa yang bagus yang tanah siapa main kali menumpang si mga murid apa tu guna dia so agama. Una pa naman yung pakapiling aging kay guru tanah na ugod na tayo siron kaya di na pa si maling at na rapol tanah yung bawa ng mga tinayin na kuro ka nakakuha sa rapol. Oh. So ba napakaisiyo sa naman dito kinopyo? Na napakaisiyo siya giyang kaya doktor tanong. Wala pang kaya man na opportunity tanwaya. Di na man na untong tanya mala. Madida nga tanong yung siya mga doktor tanong. Oh. Dan napakaisiyo siya. Sama makaisyo. Sirong madama sabi ko. Wala yung makaisyo. Wala pa kaisyo? Okay. Antay ko ba isang sumbag? Baka pa kaisyo yung kaya doktor tanong. Oh. Suko ba yung baga bilang kira? Urido mo tatawo. Nakabamina, kabayamina, so volunteer. Okay. Nabutang. Okay. Sada mo sa price, na price yan. Berarti na niya siya niya ko na price sa kapit dumin sa kuan. Price. Bata price lagi doktor. Na mo kira mo ba price. Na price yan. Ubo ya price yan apa yan nakam. Nakani mamangayso. Sanjab kita nung dino ka. Kami jaga siya gila sisa doktor ta price ka mahabaling ka na. Nung ko dumi price. Walang kita nung dino. Check kami price asan. Orang price. Nabasa, bawa madoktor. Assalamualaikum Syekh. Ayon no tuwa pa kay sa kon Syekh na ipantag sa gyang ko tuwa kapag nagsial mo Syekh. Ang tunay niya sa Syekh gyang ko to murid o di na tumiyarag sa gyang ko to kapangadian. Ugay na ayay ni turdunya nagyang ko to kapila sa gyang kay Western media. Ay Western education. Pero ayak man na niya so ayan na kumbaga na nabanyan initarag so kapag diyan. Saya po initarag yan na si Kuka Pangadi. Inubas ka niyan Roma dudusa siya. Dr. Kamarudin.
Aya pa kay siya na dati ko na murit, na guminag kabad niya giskwela. Na aya pa kay siya ba miadus sa kagit yung likudan niya so kamo murit. Na badan niya giskwela. Napama ko siya likudan ka, kada kaon masukat, na miadus ka. Huwag manong papipigil ka, pag iskwela ka daan, na makapasat ka na ino ka pungadi ka bu, nagitim mo piya. Ay dapat na gyangan na nakuan, double education. Mata ka sa Arabic English. At tama na pagagaw na di nga na ng pakaprongana, di nga kagaga makaprongana, di nga pakasili ubo. Nakinabakagya guminap ka sa Arabic, kami ag-eskwela ka, nabakan mo makidin. Nagida nga ito pa kayo siya, tarosan ka po insyaAllah. Nagnaba ka dosa. Wallahu alam. Ako to. Yes, mago. Tapos yung magay sa press. Ano niya kayo ito kagyo? Okay. Ay, ikado sa kayo siya. Nagid mo niya dito na malagid sa kayo siya. Kubaya si Bay mag-hajj. Ubay na si Karumanian na di pagyo. Nabot man ulit mo kiran. Kamatatang na amalan sinita mo. Una, alin na doon sa ro ubay. Apiya makaninit sa kaniya na ito mag-hajj. Mamakang haji. Giyang ito babay na kabayam na haji na kagya di pagyo si Karumanian. Nahilay tayo na hindi nga pagyo. Kariit yan ang takati. Napama ko mariit, maligip na kedusa. Okay, nasa mga musubay na di ka pa kayo na haji o da mahram yan. Napama ko yan sa bapi na kagyo da mapaparwa, mahram ka, naknaba kedusa si mister ka. Ka, igira ko na minay haji subay ya da mahram yan, nabat taman sa makatabla. Subala sunay haji yan, nagusudusa o kilalakaw niyan, ada mahram yan. Ikadua na amay ko kasakita mo tabay. Ada ke sarigo mo. Adi ke paro ba pedep na haji si mama. Ikaromanian. Na kenapa ke dosa sumam. Okay, na pa ko kapakayam na haji sila na dua. Anatamo kiran. Adi na haji o di na nakirangana ni karomanian. Kapnay haji si laki niyan. Pnay haji si watayan. Adi niyan pakaunot sa karomanian. Ana na. Gihang tahaba sa pagaritan no at daon ni sarik si Karomanian. Wallahu a'lam. Okay. Alhamdulillah. Batin nga ay siro. Kaya mo ito makakuha. Kasi sa may na pakaisasin at tigina, anna al-ayna ida ijtama muwajib at-tahlil. Pero siya nga mo doktoro. Wa-tahrimu fiha wala at-tahrim. Yan ito ni Manaro. أن العين إذا اجتمع موجب التحليل والتحريم فيها غلب التحريم. Again, napaday ako mga usul na bandaya kuan, assignment to kuan, amya kaisiun. Assignment tayo amya kaisis siya. Araw to assignment ka? Anda? Antay ustad ka sa usul. Kapaya mo bay kasi. Antay ustad ka sa usul. Abu? Ando to mamahad. Asisa? Ando to madrasa. Masya Allah. Nagiyaw. Nangaroon lang ni siya. May ko nakiyarangitan tanian. Masya Allah. Ngayon po kan tuloy siya kaway hidot. Isang minta. Sheikh, isa po akong balik Islam. Tapos, tanong ko lang po kung ano ang balas niya o gaano kalaki ang gantimpala ng makukuha ko. Sige, pakisya. Pakisya siya na sakya buli niya o pa mabalik Islam.
Sheikh, isa po akong balik Islam. Tapos tanong ko lang po, kung ano ang balas niya or gaano kalaki ang gantimpala na makukuha ko. Ayun yung balik Islam ako pa ma. Ang tunay kalaki ko na gantimpala. Nung hindi ka pa Muslim, ang tawag sa iyo ay isang Kristiyano, Yahudi, na naliligaw ang landas. Alhamdulillah, ngayon, natagpuan mo na ang totoong pananampalataya. At kung gaano mo pinag-aralan yung Islam, pinag-actual ang mga hukom ng Islam, ganun din ka lapit ang paraiso mo sa paraiso ng mga sahaba. Ituloy mo lang. Huwag ka bumalik sa dati. Ituloy mo na, ipagpatuloy mo lang ang pagiging Muslim mo, inshallah. Doon mo makikita sa Yawmul Qiyamah kung gaano ka kaswerte dahil niyakap mo ang Islam. Wallahu a'lam. Oh, yun po ang sagot sa tanong mo. Ukti. Pakaisin yung mga logs tanong. Natigyan tunay matiya amal udina dia logs para kuwata para mas tariman wala sudwa. Pendua para kuwata yan. Nang mapera ka na nao ka nang inaimad mo pulakan sa harap. Baka makalitar sa harap. Baka siran mawiyag ka harap. Jadi buturungan subuha nga may ka ipubuyag ka kira na harap. Hindi na baka pulaka sa tama ka na bangarap. Na keblay ka mo, puluga-luga dengan dua, na tingay mo, dito rin mawal. Nagyag pulaka nga sa harap. Pagkagastor ka sila harap na dito rin mawal. Waya pangarap ka, kung mawata ka na, mabuli mga pipya, waya nga sila na halal. Nalamon, ayat na kalilit ko, kuyag-uyag ka, nababayon ka lima nga sa langit, na punya nga to Allah. So, pangarap ka para kira. Wallahu alam. Oo. Isap na tayo, sir. Tidak sama ni milimeter. Bilang mo na? Okay. Dulu ay may na inakunagin ni Dr. Tano ka hindi na kuha niyan. Mawatan ni Puna na usto ka sa barila, building. Punta ba ito, mawatan. Ate, mga tanong din sa mga importante. Anto na idusa o teacher, ako kisab, ako madudo sa mambu sukul kisabron, adin mambu adin saran o prinsipal. Anto na idusa o teacher, ako kisab, ako madudo sa mambu sukul kisabron, adin mambu adin saran o prinsipal. Pagka naroon, nasukyata ka o po teacher sa item na niya ka-take out sa pundong future. Nahiman doon na tingin na pag-isap ako, kadi ako mapaparo. Gusto ni Buwata. Na importante na makabitiray silang o principal sa sarigano. Na sumamusok pagkasabron na mataw manggaw. Na nasara kataw na principal, kataw na puro, adi makakit sa kandulsiyan, na katawang buuan nga, agi mga to teacher na di mapaparo, ibarata na sakit yan, hindi na may tiwata, na kapakaya irila o Allah. Ngayon namay ko, di niya tibo pa na pagkisap, na di niya dalakaw, na pagkuha niya susukay, adawang dukawi, aknabat na sabapyan, na nasumarara sa rasero na niya nung pirikisa may ito, na nadusa niya, mala idusa. At hindi nga pengraso kapang doon na bunakin nga. Awain ka. Ang lagi mo na piyang raw nga na hulalan ka sa mapya. Digan pulugan sa sab. Wait na may kuad na valid rason na mana irelasyo Allah. Inshallah. Muli lang, ako kami sa mga mga tuwa. Inshallah. Tunay tingin niya, tunay advice ka
Looks amay ka suwata yan masih susuramig ko kabuduning mas kami ang mga looks yan na nilalangan upang masuad doon sa mga doon upang magpirapian niya nun. Lango na nawatayan ang kagdamian na. Igira di pipiyas watakan na miawit ka akan. Na nasara mito man so advice kahon, mga tumang kahon, mga usiyang kahon, na lingan ka sa panagutaman ka, o kaya kang styron, na may ko di pa papiya na, importante na di nga kasundita na ginawa. Naya lambo na di nga pamangning ko Allah. Walang na okay ka, ikapatikan niyan, kagagawan ka, na maparatihan niyan sa advice kahon, na ngulalan na ka. Nauriyan niya na pulmi ka ko Allah, sa turo ng Allah, na matanor so kapugid daw niyan, na piya-piya niyan so kapugan na diyan sa ilmo. Kaya sa katanong, nakanabatanong kitagil sa mga tutan. At mo gira, mas marami ito panadis ka. Na mo sawir ka so mapiyan na, sana ka mapiya ko kilay niya. Na may sabab pro na di nga kipar, na sa katanong, mo sawir mo, ka-advise mo, ako kandua si ko Allah. Wallahu a'lam. Bandara bu memenangin katakan siya no, kalau saya kay tuktok tan na mga tanipunan, na punigabisiyan siya, punigabisiyan ay. Kasi umasan ba yan? Maram, benda po mga program yun? Mga question, boleh no? Badan? Mga upuso sa mga orang. Ang anod no? Nasahan wala. Ito pa na tawag tanong nagyang kay Dr. Tanong. Magitang nagyang kay palakan yan. Bismillahirrahmanirrahim. Ang Najaha Da'wa Organization Agency Illegal CC Philippines running Islamic Seminar in Quran Learning School Al-Qanitat Al-Salihat Organization Seeking Islamic Knowledge Association Akhawati Fillah Organization